So ayun na nga mga idol, no? Sa mga gusto mag-deworm ng ibon dyan mga idol, baka kilala nyo to mga idol, baka alam nyo to itong pang-deworm na to mga idol, oh. Pidro mga idol. At yun na nga mga idol, no? Ito yung kinalabasan ng mga idol ng pinainom natin mga idol, no. Ito yung MMFC mga idol, isasalang natin tuloy mga idol, kaya pinorga natin mga idol, no. At ito yung tubig nyo. Yan, no. Kalahati lang yan, tapos nilagyan ko lang siya ng konti. Yung pang-deworm mga idol sa pangkalahatan mga idol. At yun ang pasintabi sa lahat ng mga kumakain dyan. Talagang napakasolid ang nilabas niya mga idol, no. Nagmisdulang pansit mga idol. Sa dami ng nilabas niya mga idol, no. Yun ang ayan, talagang labas lahat ng bulati niya mga idol. At dito pa mga idol, oh. Yun ang pasintabi po dyan sa lahat ng mga kumakain. Yung pupo niya mga idol. Sobrang dami talaga mga idol. Sobrang dami niyang nilabas, ayun, oh. Yan, parang pansit mga idol. At yun ang feeling ko ubos yata yung bulati.